Ito yung sinasabi ko, may eyeliner na naman. Parang nagsisisi tuloy ako na gagawin ko to. Do you wanna say so? Hello! Hello guys! Apple Sison here and welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, I will be doing a makeup tutorial inspired by the makeup look of DOJA sa kanyang music video na Sison. So, if you're interested and if you want to know kung paano ko gawin tong makeup look na to, just keep on watching. Okay, so mag-uumpisa muna tayo ngayon sa eyes bago sa face. Yan, kasi usually pag nagme-makeup ako, I always do my face first bago yung eyes. Kaya lang, dahil nga yung sa makeup look ni DOJA Cat, ito yung sinasabi ko, may eyeliner na naman. Parang nagsisisi tuloy ako na gagawin ko to. So anyway, I am using my BYS eyeshadow shields. Nabili ko to sa Watsons. Worth 299 pesos. So, this one catches all the excess fallout from the eyeshadow na nalalagay natin sa ating mata. So, first time ko rin tong gagamitin and sana okay siya. Anyway, affordable naman siya. Ginawa ko, pinil ko yung isang plastic dito kasi dalawa siya. Sa taas siya dito sa baba. So, pinil ko lang yung sa taas, then dinigit ko na siya dito sa ilalim ng aking mata. Then, di ko na tinanggal yung plastic dito sa baba para hindi siya mahirap tanggalin mamaya kasi medyo sticky siya. Okay. So, first off, magpa-prime muna tayo ng ating eyelids and I will be using my Maybelline Fit Me Concealer. So, kahit anong concealer yung meron kayo dyan. So, this is in the shade 10 Light. Okay, so I already did my brows off cam and mag-umpisa muna tayo sa eyes. Since meron na namang winged eyeliner, good luck na naman sa atin mamaya. Saka itong eyeshadow shield, wala na nilagay ko dito. Parang pwede ko siyang magamit as guide mamaya sa paglagay ng eyeshadow para hindi ako mahirapan. I will be using my, wala nakalagay dito pero parang ano siya, dense na brush. So, ginagamit ko to sa eyes ko pang blend ng concealer. Pwede rin kayong gumamit ng sponge or kahit kamay nyo pwede. Yun. So, any translucent powder lang na meron kayo, iset nyo lang ng very, very light. Okay, next is... So, as you can see sa picture reference natin sa makeup look ni DOJA Cat, ang eyeshadow look niya is simple lang yung, wala masyadong, ano lang talaga siya, parang blue, blown out siya na color blue with eyeliner. So, ang gagamitin nating eyeshadow palette for this makeup look is ang aking suki. Ang NYX Ultimate Shadow Palette in Brights. Yan. Brights, tama ba? Brights Ultimate Shadow Palette yun. Hindi ko pa rin siya memorize hanggang ngayon. And this one. And also this one. Yung In the Nude Eyeshadow Palette ng Beauty Treats. So, yung uunahin muna natin is maglalagay muna tayo ng transition color bago yung blue. Para hindi naman siya yung wapak na blue agad. So, I will be using ito wala kasi itong brand. Basta ano lang siya, blending brush siya. So, kahit anong blending brush na meron kayo dyan. Then, i-dip ko siya dito sa parang light brown. This one. Ayan. Ilagay natin siya sa ating transition area. Windshield wiper motion na yung gagawin natin. Hanggang dito sa may lapit sa nose bridge. Yan. So, next is
gamitin na natin itong NYX Ultimate Brights Palette. So, ang gagamitin natin color is this one. Siyempre, itong blue. Bright blue. So, I will be using my 227 Luxe Soft Definer Brush. Ididip ko siya dito sa color blue. Ayan. Ito yung lalagay natin sa ating crease and sa buong lid. So, yung gagawin nyo is ididip nyo, then ano lang, i-stamp. Stamp lang. Mamaya na natin siya i-blend. So, ayan, hanggang dito sa inner corner ng ating mata. Okay, so for our eyeliner, I will be using my Jacky and Lauren Cosmetics Felt Tip Eyeliner and Star Stamp. So, yung gagawin lang natin is yung the normal eyeliner. Then, i-extend natin lang ng konti dito sa loob. Manalangin tayo. Sana hindi pumalpak ang ating eyeliner. Okay guys, I'll be doing my other eye off cam. Then, proceed tayo sa face. Okay, ginawa ko na po yung isang mata ko off cam. Tingnan na natin kung successful tong eyeliner natin. Let's do this. Yes! I-purpose pala talaga tong eyeshadow shields na to. Hindi na siya pang salo ng mga pull out sa eyeshadow. At the same time, pwede niya siyang gawin na guide pag naglalagay kayo ng wing eyeliner. Okay, so for my next is ano muna, mascara muna, mascara. So for my mascara, as usual, I will be using my L'Oreal Voluminous Lash Paradise Waterproof Mascara. Ayan. Buhay pa siya guys. May laman pa. Meron pa pala tayong kulang na maglalagay tayo ng glitters. Parang silver glitter dito sa may inner part ng mata. So, para dyan, I will be using my Beauty Glazed Pressed Glitter. This one. Yan. So, ano to lahat? Pressed glitters to lahat. So, kung nga ba ito nabili? Lazada ba? Sa Lazada or sa Shopee? Nakalimutan ko na kung magkano ito guys. Pero, try ko hanapin. Then, ililink ko siya sa description box. So, as usual, lahat ng mga ginamit ko na products ngayon, ililink ko siya lahat sa description box. I will be using my flat, ano ba to, parang concealer brush, synthetic concealer brush. Ito yung gagamitin ko para sa pressed glitter na to. So, ilalagay natin siya dito sa inner part ng ating mata. Malapit na sa may inner corner. Yes. Then, mamaya na tayo maglagay ng highlighter sa inner corner. So, next yung gagawin natin is i-extend natin tong eyes natin using this eyeliner. Napakita ko na lang. Ang hirap ko explain. Para magiging cat eye slash fox eye effect. Mag-tone lang kayo ng line na nalagpas ng konti sa tear duct. Okay. So, let's proceed na sa face. Next is moisturizer. Moisturizer tayo ng ating face. Okay, so for my moisturizer, as usual, may Jeju Aloe Soothing Gel Lotion with cooling effect. Yan. So, tingnan nyo guys. So, halos puno pa siya. Ang tagal-tagal ko na itong ginagamit. Kaya kahit konti lang, isang ganun lang talaga ba? Parang, ano mo na, magagamit mo na siya sa buong face mo. Next, for our primer, I will be using my L'Oreal Paris Too Much Blur.
Tapos yung siya lalagyan natin to sa ating piso. Okay, next is foundation. Yan, so for our foundation, I will be using my Maybelline Fit Me Matte and Poreless foundation in the shade 220 Natural Beige. So, gagamitin ko muna foundation brush ko. Gumamit muna ako ng brush sa pag-apply, then isi-smooth out natin ito ng beauty sponge. Ano mo makeup? Ano mo makeup? Do you wanna say so? Si Noela? Si DOJA Cat. Tapos yung garo mo na muna. Next is concealer. Kung ano yung ginamit natin na eyeshadow primer kanina, yun yung nagamit natin concealer. And blend it out using any beauty sponge na meron kayo. Okay na, mag-cream contour naman tayo using my L'Oreal True Match Crayon Concealer in the shade N678 Medium or Deep. Make sure na i-blend nyo siya hanggang sa may hairline nyo para mag-light. Then, next is isa-set na natin to lahat using translucent powder. And I have here my Hourglass Veil translucent setting powder. So, kahit anong translucent powder na meron kayo dyan, okay yun. Just make sure na i-blend nyo muna lahat ng mga creases bago nyo i-set ng powder and face nyo. Okay, next is bronzer. Okay. So, para sa aking bronzer, I have here my Physicians Formula Butter Bronzer. So, kung saan natin nilagay yung cream contour natin kanina, doon din natin nilagay itong bronzer natin. Okay, so habang nag-bake tayo, continue na natin yung sa under eye natin. So, yung nalagay natin color sa under eye is same din dun sa nilagay natin dito sa taas. So, kuha lang kayo ng any flat definer brush. I-dip natin ulit dun sa NYX Ultimate Bright Eyeshadow Palette. Ayan, color na to. Then, kuha tayo ng any pencil brush and i-blend natin ito. Then, kuhanin natin ulit yung light baby blue. Then, ito yung pang i-blend natin sa lower lash line natin. Next is, nilagay tayo ng white eyeliner. I have here my NYX Jumbo White
pencil. Ang ganda nito kasi napaka-creamy niya. Tanggalin na natin itong i-bake natin. Ay, maglagay din tayo ng mascara sa ating lower lash. Okay, next is blush. So, para sa ating blush on, I have here my Maybelline Colorshow blush in the shade Creamy Cinnamon. Okay, next is highlighter. So, para sa ating highlighter, as usual, ang ating Maybelline Master Pro in the shade 100 Molten Gold. Okay, face done. So, next is lips. So, para sa ating lips, I have here my Everbelena lip liner in the shade Glazed. Dahil wala pa akong nude lip liner, ito na lang muna yung gagamitin ko instead. Conjure Waste lip topper in the shade Skinny Dip. Next is false lashes. So, para sa ating false lashes, ang gagamitin ko ngayon is Paulash in the style Thalia. Last but certainly not the least, setting spray. I have here my Morphe by Jeffree Star Set and Refresh Mist Starberry scent. Yan, pero katulad nun di siya nung yung plain nila na color black na Morphe Continuous Setting Mist. Pero ito meron lang siyang scent na strawberry. Ihanda na natin ang ating electric fan. Okay. Alright, this is it. This is the finished makeup look. What do you think, guys? Kung nagustuhan nyo itong makeup tutorial natin, please like and share this video. And kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please do subscribe and click the notification bell so you don't miss any of my new videos. And if you have any requests or suggestions on what you want to see on my next video, please leave your comments down below. Pinabasa ko po yan lahat. And also please do follow me on my social media accounts, Instagram, Facebook, Snapchat, TikTok. Lahat po yun is Apple Season or Apollonia Season. Once again, guys, thank you so much for watching. I hope you had a great day. Keep safe. Please don't forget to wash your hands and wear a mask every time you go out. And I will see you on my next one. I love you. Bye. Goodbye. The thing goes